Kailangan din ang asukal. Hello po! Hello po guys! Ngayon po, gagawa ko ng kalamansi juice. Ito po, hiniwa na ni Mami kasi bawal pa bata maghiwa. Baka masugatan yung kamay. Kailangan din ang asukal. Gagamitin po natin yung strainer para hindi masama yung buto. Ito natin lalagay na. Pipigyan na natin po ito. Ito na, lumalabas na po. Ito po, tapos na ako magpiga. Okay. Susunod, lagyan na po natin asukal. And water. Sarap po ito. Ito po, hahaluin na natin. Inumin na natin po. Sarap.